morning! Welcome back again to my channel, Angel Baking with Mommy. So, ayan, ngayon ipapakita ko sa inyo or i-share ko sa inyo kung paano po gumawa ng letter gel or yung pong pagsulat sa cake na kadalasan pong makikita ninyo. So, ito ang kadalasan ginagamit ko pag nagsusulat ako sa cake kasi mas madali siyang gawin at madali siyang i-preserve. So, ayan guys, ipapakita ko sa inyo ang mga recipe na ginagamit ko sa aking lettering gel. So, gumagamit ako ng Cremex Decor or buttercream ready to use. Marami siyang brand sa baking supplies, pero ito ang kadalasan ginagamit ko. So, ayan. Marami siyang laman kasi 4 kg siya. Pero may affordable price naman na available, pero hindi ko yun binibili usually kasi mas nakatipid ako sa maramihan. Kasi palagi ko siyang ginagamit. So, mas binibili ko ang ganito kalaki. So, gagamit din tayo ng tubig at red food color. Depende sa inyo guys kung anong kulay na gusto nyo ikulay sa inyong lettering gel. Advisable yun. Depende lang sa inyo. Pero kadalasan ginagamit or kadalasan ginagamit ko ang red food color. Pwede rin kayong gagamit ng base gel color. Mas advisable din yun. So, ayan. Depende sa inyo kung anong gusto nyong ikulay sa inyong lettering gel. So, ayan. So, start na tayo guys.